So yun guys, chinek namin hard starting sa umaga. Especially talagang sa umaga. Yung gagamitin mo sa unang-unang start, hindi niya makuha. And then, couple of mga cranking ilang beses. Siguro mga 5 to cranking. Yun, tapos kinabit ko yung fuel pressure test. And then, pina-start muna para ma-confirm kung ano. For the meantime, yung pressure test niya na walang start. Hindi pa nakaka-start yung kotse. And then, sinek ulit. And then, sabi ko to sa kasama ko, ipa-start. Nasa ganun magbigay sa akin ng tamang pressure. And then, observe for about 15 to 30 minutes. Mga ganun. Ayan, nung pina-start na, lumabas yung tamang pressure naman niya. So, okay naman. And then, yun, observe na naman. Binalikan ko, yun, ganun pa rin, bumababa ng konti. At abang nakatingin kami dito sa fuel pressure gauge, so napagtanto, sira yung tatlong injector.